mga Pilipinong nasangkot sa dating scam, nakauwi man ng Pilipinas, may takot pa rin na balikan sila ng iniwan nilang amo. Gaya ni Jenny, hindi niya tunay na pangalan. Ito naman si Jenny, isa rin siya dun sa mga na-recruit illegally papunta ng Cambodia at meron pa siyang mga kaibigan na naiwan dun ngayon at hindi pa rin sila napapauwi dito sa Pilipinas. Dun sa mga kinakausap ninyo, meron ba kayong preferred na edad ng mga ilulure ninyo para mag-invest? Actually, meron po eh. Ayaw po nila ng mas bata sa 25 years old. Gusto nila 30 years old pataas. Bakit merong ganong edad? Dahil po yung standard nila, baka sakaling wala daw trabaho or walang business, ganun. Pero dun sa mga na-experience ninyo, ano yung pinakamarami na nasa scam? Mga Amerikano. Amerikano? Amerikanong edad 45 to 55. Sa madaling salita, mga taong marurupok, hopeless romantic, at mga naghahanap ng forever ang kanilang madalas targetin. At kadalasan, sa dating app sila natatagpuan. Kwento ni Jenny, naaawa raw siya sa mga nabibiktima. Yun nga lang, sa kanila naman ang balik kapag wala silang na-scam. Pag wala kaming naloko, may penalty kami. Babawasan yung sahod namin. Pagkatapos, may OT pa kami. Sa isang araw, gano'ng kahaba ang trabaho? 16 hours. 16 hours? Tapos ang bayad nyo dun ay para dun lang sa 8 hours? Tama. Napilitan tuloy sila ng mga scam kaysa maparusahan. Hindi gaya ni na Jeremy at Jenny, si Lolita, hindi niya tunay na pangalan. Sa umpisa pa lang, dusa na agad ang dinanas ng ma-recruit sa kumpanya. Ito naman si Lolita, isa rin siya dun sa mga dinala sa Cambodia, pero hindi siya pinadaan dun sa proper ports. Kaya parang backdoor yung dinaanan nila, kaya siya nakarating dun. Wala po kaming dalang papel. Wala at all? Apo, kasi sabi nila sila pong mag-aasikas. 7 araw naglakbay si Lolita mula Zamboanga, papuntang Jolo, hanggang sa makarating ng Tawi-Tawi palabas ng Saba. 6 oras silang naglakad sa bundok papuntang Kota Kinabalu. Dumaan pa sila ng Brunei at Thailand bago tumuloy ng Cambodia. Nung bang time na binabiyahe kayo ng ganun, nagtaka ka ba na parang ba't ganito? Apo, gusto ko na pong umuwi or no choice na po eh. Lalo po nung nasa dagat. Kung po pwede lang tumuli, tatalon talaga. Kaso nga po, baka mamatay. Kasi pag yun po, malalaking alon po talaga. At nakatakip po kami ng tulda po. Siguro nga po. Parang human trafficking na po talaga yung nasa isip ko. Oh. 2 linggo pa lang nagtitrain si Lolita nang sila ay mailigtas at maibalik sa Pilipinas. May ilang kasamahan pa silang naiwan sa Cambodia na nangangailangan ng tulong. Hindi lang mga kasamahan ang gusto nilang iligtas. Pati na rin daw ang mga potensyal na biktima ng online dating scams. Kaya ibabahagi nila ang proseso ng scamming sa publiko para magkaroon ng ideya kung paano makaiwas dito. Una, pinakamahalaga sa lahat ang paggawa ng profile account ng scammer. Anong profiles ang ginagamit ninyo? Kasi hindi nyo naman pwede gamitin yung mga pictures ninyo eh. Tama. Yung sa profiles, binibigyan kami ng idea ng boss namin or supervisor namin kung ano yung dapat gamitin. Kung halimbawa, bibigyan niya kami ng account na nasa Instagram, kukuha kami ng pictures at videos. At pagkatapos nun, kailangan yung profile namin ay high-end class na babae. Kailangan mayaman ka, maganda, at laging nagtatravel. At naka-base sa US. So sa isang profile, mga gano'ng karaming picture at videos ang nakahanda? Just in case may manghingi? Ganito po kasi, may GC po ang bawat team. For example, humingi ka ng tulong sa GC nyo. Boss, can I have a picture like eating in the restaurant, like Mexican restaurant? Magsisend yung boss namin ng sample pictures na pwede mong isend dun sa client. Lolita, pag nagtanong naman tungkol sa kunwari, anong pinag-aralan? Ano ang sa nag-aral? Meron bang ganun na kailangan ganitong klaseng school ang pinasukan mo, ha? May mga sila Harvard po lang. Oh my God! Talagang Harvard ang sinasabi? Oh, okay. Kaya pala talagang yung iba kahit na aral, feeling nila legit. Parang kunyari, parang syempre magugulat na po siya. Wow, Harvard. No more questions to be asked.
kwento ng mga Pinoy na itrinafik sa Cambodia, malaking halaga ng pera ang katumbas ng pang-scam sa dating apps. Doon sa experience ninyo, ano yung pinakamalaking nakuha sa isang kliyente? Pinakamalaki na yung $200. $200,000. $200,000. So, 10 million? 10 million pesos? Mga 10 million pesos. Ito ay, anong klaseng tao to? Amerikano rin? Dalas may katungkulan, lawyer or businessman din sa US. Oo. Tapos sa company, yung sinasabi nyo na parang may reward kapag isa ka dun sa mga top na nakakapag-scam. Ano yung reward? Madalas cellphone. Pangako nila iPhone 14 Pro Max or cash or pwede kang magbakasyon sa labas ng 1 week. Tapos sagot nila yon. Mm-mm.